Dito rin po, 260 rin po ang per kilo po ng kanilang mga hipon. Kumusta? Magkano ang hipon mo? Pesos po per kilo, tilapia. Tilapia Laguna. Yan, malalaki po siya. Oh. Yung mga labahita po, 100 pesos po ang per kilo. Oh, yan po yung mga presyon po. Napula po, 150 po per kilo. Yan, bakang piraso. O yan, hindi frozen yan eh.